araw po. So ang topic po natin yung araw ay one lamp controlled in four different location or one circuit controlled in four different locations. So ito po ay basic na karaniwang matutunan natin kapag tayo ay nag-aaral, halimbawa sa mga technical schools o kaya sa TESDA, at pwede rin nating i-apply sa ating mga tahanan kung gusto nating kung tayo lang yung gagawa. Ito ay applicable sa mga stairways, hagdanan, halimbawa apat na palapag. Yan, pwede nating i-on and off yung isang circuit o isang grupo ng ilaw, or pwede ring isang ilaw lang sa apat na lokasyon. Halimbawa, ganito, 4th floor, ground, 2nd, 3rd, at saka 4th. Or pwede rin sa mahahaba na hallway. Ayan. So pwede nating kontrolin yung isang sirkito or isang ilaw. Yan yung ating i-wire ngayon, kaya samahan nyo ako. So yan po ang gagamitin po nating switch ngayon. So apat na location siya. So gagamit tayo ng dalawang three-way switch. Yan, ito yung ilalagay natin sa magkabilang dulo ng ating circuit. Tapos yung dalawang four-way switch naman, ito yung sa gitna natin. At ito yung ating diagram. Yan. So line to line po yung ating supply. Yan yung ating line 1 dito. Yan, ito yung kulay itim na wire. Tapos line 2 natin yung kulay puti. Yan, isa-isahin natin yan mamaya. So yan, 3-way, dalawang 4-way, tapos 3-way din dito. So alam naman natin na yung 3-way at 4-way switch natin, may mga numbering yan sa likod. Yan, ito yung follow na lang natin. Tapos itong mga connections yan dito. Yan, isa-isahin din natin to. Although ito ay guide lang, pero pwede naman yang magkabaliktad. Yan, halimbawa itong 2 at 4, pwedeng magkabaliktad yan. Huwag mo lang mabaliktad tong 2 at saka 1, 4 at saka 3. So itong 2, 4, 1 at saka 3, pwede nating mabaliktad yan. Parehas lang din dito. So gagana pa rin yung ating circuit. Basta rin yung ating common dito na dalawa. Yan, yung 0 natin, yan yung maging ating common connection. Yan, galing sa ating line 1, at ito namang isa papunta sa isang terminal ng ating ilaw. Meron din po tayong previous video nito. Yun naman po ay one lamp controlled in 3 different locations. So nandyan po sa ating playlist ng ating mga videos sa ating channel. Tapos ito naman is 4 different locations. So bali ang gagawin lang natin dito is mag-i-insert lang tayo ng isang 4-way switch sa previous video natin. So ito yung gagawin natin ngayon. So ito, so may naka pre-wire na tayo dito para madaling masundan yung ating video. So ito yung ating line 1, itong kulay itim na wire. So yan, so papunta yan dito sa 0 ng ating 3-way switch. Yan, tapos ito yung line 2 natin. Yan, naka-wiring na yan sa ating ilaw. Ito, itong kulay puti. Yan, ito yun. Nakarekta na yan. Yan, nakalagay na yan sa isang terminal ng ating socket. Tapos ito, simulan natin to. So, galing line 1, number 0 ng ating 3-way switch. So, ito yung 0 natin. Yan, may numbering naman yan dyan. So hindi kayo malilito sa pag-wire ng 3-way at saka 4-way switches. So ito yung kulay itim natin, line 1. Lalagay natin sa 0. Yan. Tapos ito, nag-tagging tayo para lang guide natin, especially sa actual kasi. Lalo na kung yung wire natin is magkaparehas lang ng kulay, at gusto natin na i-follow yung ating wiring. So mas maganda mag-tagging kayo, or kahit hindi na pwede rin, kasi pagdating dito malilito na tayo sa actual, baka magkabaliktad na yan yung 2 at 1 or 4 at saka 3, kaya mahirapan tayo
Kaya mas maganda kung parehas yung wiring nyo, yung kulay ng wire, pwede nyo lagyan ng tagging ito sa dulo nito, halimbawa ito. So 1 at saka 3. So ilalagay lang din natin yan dito sa number 1 at saka number 3 natin sa ating switch. Yan. So dapat maganda yung pagkaka baon natin sa slot ng ating switch para hindi siya mag-lose contact. Tapos ito, since nakataging na to, so madali ko na lang tong ilalagay sa ating 4-way switch. Ito number 2 at saka number 4. Yan. 2 and 4. Tapos sa kabila rin. Ito. 1 at saka 3. So ito yon. Papunta naman yan sa sunod natin na 4-way switch. So ito. Ito yon. Yan. Ito yung partner niya. So 2 and 4 ulit. Galing dito, 1 and 3. Papasok naman sa susunod na 2 at saka 4. Yan. Tapos 1 and 3 naman dito papunta sa ating pangalawang 3-way switch. Yan, basta sundan lang po natin yung ating diagram at saka importante dyan yung ating common terminal na 0 dapat. Yun talaga yung malalagay natin sa ating bumbilya at sa ating line side para hindi magka, I mean, para okay yung ating circuit at gagana yung ating mga switches. Yan. Tapos ito, kulay itim na wire na to. Yan, number 0 pamunta yan sa ating pangalawang terminal ng ating ilaw. Yan, na-splice ko na to at na-tape ko na rin. Yan. So ito yung 0 natin. So hindi tayo malilito kasi may ano siya, separate na kulay o color code natin. Tapos ito na yung ating 1 and 3. Yan, kung gusto nyong mag-practice sa mga, lalo na sa mga nag-aaral dyan, so pwedeng-pwede kayong gumawa ng ganito sa inyong tahanan. Yan, practice wiring tayo. Tapos para mag, pag nagtagal, madali na lang yan, lalo na sa mga estudyante po. So yan, ito yung guide natin. Tapos ngayon ayusin lang natin tong ating switches. Yan, imamount natin ito ng maayos dito. Tapos lagyan natin ng cover. Yan, at pwede na tayong mag-testing. So, ito na po siya. Naayos na natin. Yan, so, ito ay design lang sa isang ilaw. Pero, kung halimbawa is maraming ilaw yung ilalagay nyo, so, mag-parallel lang kayo dito. Tapos, yung sa switches natin is, yun na po yun. So, bali, magdadagdag lang kayo ng ilaw dyan. So, sa mga nalilito sa kung ano yung parallel at saka series connection, meron din po tayong video sa ating playlist at saka sa ating video description. Pakicheck lang po. At saka meron din tayong mga motor controls dyan. So ngayon itetest na natin to. So dapat gagana siya mag on and off yung ilaw natin sa apat na location. So on natin yung ating circuit breaker. So yan. So unang location, on, off. Pangalawang location,
Yan, pangatlong location. Pang-apat. Yan, pwede ring alternate. Halimbawa, on ka dito sa ground floor, off ka sa second floor, o pwede rin sa third floor, pwede rin sa fourth floor or sa fourth location mo. So yan po, ganyan lang po kasimple na magwire. Basta po sa paggawa po natin sa ating mga electrical wirings, ingat lang po tayo. Palagi po nating i-off yung ating mga circuit breaker bago tayo gumawa ng anumang wiring sa ating mga bahay o sa ating mga trabaho. Tapos mas maganda, meron tayong PPE, gloves, goggles, safety shoes. Yan po, importante po yan sa ating safety kasi wala pong patawad ang electrical. Isang pagkakamali lang pwede nating ikapahamak. Kaya sa mga nanood po at saka nag-subscribe sa ating channel, saka sa mga magsasubscribe pa, maraming maraming salamat po. Muli, ito ang Local Electrician. Mabuhay po tayong lahat.